Bobby Daddy, how does the sun go around the world? Hey, do you hear me? Do you hear me talking to you? Wait, I'm here. Where the shit? Hello guys. Ipakita mo ate. Ano ipapakita ko? Nakikita nyo ba ako? Did you see me? Hindi ko na makita. Is this what a hell? Baka langit. Wag naman hell. It's a heaven. Look guys, look. I'm bringing the vinegar and the ketchup. Sorry, I'm still outside. I'm gonna closing this door. Finally, I'm in love with stranger. Hello, good evening. Hindi mo ako nakita kasi madalim. You sound like my sister. Oh, orangutan. Hey, what's your full name? So that I can mention you here. Shout out. Ganarn. Hi! Hindi kita nakita, madilim. Oh, kanina kasi I'm here. Naghihintay ako na dumating sunduin yung yung mga papers. Nautusan ako ng boss ko. Kaya nandito ako. I'm waiting na. Iniwan ko doon sa loob. Kasi nga dumating na yung boss ko. And ibinigay ko na sa kanya yung kailangan niya. Shout out Michael Messena. From where are you? Shout out. Shout out. I'm gonna closing the door. Hey, shout out from Cotabato City. From Cotabato City. Shout out from Cotabato City. Mega love shout out. Hey, good evening. Hey, orangutan. You sound like my sister. Thank you. Hala, naaman day ko'y dalahon. Hala ka. And bring like this. Ay, busy. Umulan pa kasi. Bakit kasi maulan dito? I have this ketchup bring house. Soka. Magandang gabi po, Muhammad Umar. Away na ako sa bahay, guys. And super madilim. Kasi maulan, tapos gabi na. Kaya pasensya na kung hindi nyo ako makikita. Hindi nyo ako makikita kasi nga naglalakad ako pa uwi sa bahay namin. Yung bahay namin malayo pa. Galing ako sa office. Duty, di ba? Straight na. Duty ko hanggang 5. Na overtime na ako. Naghihintay ako. Hinintay ko yung boss ko. Yung isang boss ko kasi meron silang meeting at
May mga files na kailangang ibigay sa kanya, i-print at ipadala sa kanila. Kaya naghintay ako na dumating sila. Kaso malayo sila sa office. Kaya hinintay ko na lang. Ganon, super busy ang person. Magandang gabi, magandang gabi. O, pasensya na, wala kayong makita ha. Mamaya na pagdating sa bahay, you can see me there. Nakikita niyo ako pagdating sa bahay kasi lalakad pa ako pa uwi, guys. Pasensya na, madilim talaga. Kasi I'm walking. I'm holding the phone together with the umbrella and bringing these two cups with a sauce. Because I like the taste of that sauce. That's why I'm bringing this. Ganon. Hi, bye po. Ingat ka po sa daan natin. See you again. Yes, makikita mo ako mamaya. Just wait. Malapit naman ang bahay namin. Mga ilang minutes lang. Nababasa ko naman yung mga comments niya. Pasensya na talaga, madilim. Mamaya pagdating sa bahay, maliwanag na, makikita nyo na ako. Just wait. Huwag nyo naman akong iwanan. I'm walking. And madilim na daan. Wala akong kasama. Kaya kayo na sana yung kasama ko, tapos iiwan nyo pa ako. Anong klaseng alaga yan, kuya, ha? Ikaw, ha? Ikaw na ano iniisip mo, ha? Ay. Please like, comment, and subscribe. Ganon. Thank you for watching. Just wait. Oh. Hayag na diri dapita. Hayag na. Lo. Ay, nagkalisod-lisod na ko. Balik po ako later. Okay. Kain ka po muna. Rafael Obelio. Ayun na po yun. Ano yun, ha? Ikaw, ha? Naughty ka, naughty. My God, ang dilim. Lapit na ako sa bahay, guys. Just to wait. Maulan kasi. Tapos, nahirapan ako maghawak sa phone kasi mayroon akong dalawang hawak na cup. Ayan, dito sa kabila. Yung kanina pinakita ko, yung sauce. Nga, kasi dinala ko from the office. Kasi masarap siya, kaya dinala ko. Pwede na tong panghapunan kasi nagugutom na rin ako. Yan. Yan tayo, guys. Ano ba tong sabi mo? Sige, balik ka later. Muhammad Monham Omar. Hello, thank you. Rafael, iyon na po yun. Ano yun? Char lang. Hay, wag niyo ako iwanan. Grabe naman kayo sa akin, no? Iwan talaga. Grabe. Sumana ugali. May I eat ate? May I ate? No way. Ilang hakbang na lang. Malapit na ako sa bahay. Ano yung iniisip mo, Rafael, ha? Meron kang iniisip na hindi maganda. Char. Because it's Christmas. Here, it's the Christmas light. Wait, I can't see because... Ay! Oh, that's the Christmas light. Good evening! Mommy! I'm here! This message is also... Hi! De! Bia! Ano si Bia? Linda na po. Nga naman yun na inyo. Imo mang daog-daogo na si Bia. Linda na po. Sige, dudula dong. Nilay kam daog. Dili na. Suka. Mana dito sa office. Lami man. Walang gidala.
Agoy! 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 Look. Ano daw din? Look daw. Saka nang di kanan. Ano yan? Comment. Walang hiya naman to si Rael, oh. It's bad. Hide, hide, hide. Ha? Ha? Sir, sudah ano ni mo? Nabi ang raincoat. Nabi ang raincoat di. Huli na si tatay, nang lood na si tatay. Ha naman si tatay. May blood siya sa trabaho. May blood. Ito ba? Kaya mo niya ang kan. Ay, ito ba siya? Sa may tungkol na. Ikaw na. Katungkol sa dito kanila ko. Ang ko, ano yung kanina eh. Tabilan ako tapos kuan. Oh, 800 man na. Ang gihatag dito ang kuan. Ban. Lagi palit ba? Ano, ka naghapit o tuda sa lang. Ulan lagi kayo. Kago ka na sulong. Isdaan. Ano kaya? Sunog yung isdaan daw. Grabe na ako magpaganito na sunog no ni mo. No, pa pero te. Katag ka na. Ulan-ulan, Kasin gilinog. Ay, tungod to sa kuan ba kontraktor. Ghost project to. Wala butang isa tomato, bawala yung mga gamit. Ghost project to. Ay, ka daw nga. Klaro kayo. Dilis na naman si Tambalos daw. Hanggang dito ba? Ito na kompleto dahil ba? Dito na hugmak na yan. Gihangin ra. Basta nila, panahon man. Kanton naman. Doon saan? Wala naman sa nahin mapili. Ay, magigas. Pila na pa kanton. Dati tulo ka buhok sa araw. Dati mo na. Pat baka. Nakawang di anak ko. Yan na. Para yan. Pag ibera na di madali at smell lang ting. 500 ko lang anay. Pero na yun. Paano ko? Tuwit to no? Yung order, tuwit. Yung order. Wait lang ba? Bak, sila ka, kalimot ka. Ito din ang gagawin tayo. Solar na itong ka. Solar station ba ito? Dako na ipunuhanan ka. Mahal na, no? Ano ka? Pan, oh, nakahalilan to gabi kasi siya. Bakit yung mga nag-nag-nag? Ay, pagkala mo ito tayo? Hindi ka man, yan mo ba? Wala yung magamitin niya ni Parm? Abot, ang malita na ini. Okay, rest ito lang. Sa mga gikan na rin mong isasawan, magdadamo ka ni. Hagi ka na rin? Ba't naman ka nakalikod ko, ka ng barbecue.
May barbecue sa Tabok. Ha? May barbecue dito sa Tabok. Wala, oy. At nangyatak ko ako na ako. Ano ang magagawa mo? Ang business. Wala na Bakit kasi pardon? Balik na ito yung pinanagay po na. Sana lang sa daw. Ako ay magluto na. Balatan na ko na. Kape lang. Ikaw po, ibalik ka ni makaraan sa ulit. Ihan mo kita balatan. Kaya grabe na. Nakaupo pa kantin. Ako magihan sa akong kapihan sa nana. Galing lang Ano, kaya. ano, hindi ka? Daghan ko ano ganito. Lakaw ito. Basar ko sa bangkang. Dandi. Ano, nag-express na lang na. Resmil magyata niya ni Kaya Ramiro niya. Karoon na lang na lang bigay sa akin kaya yung plate. Lores, balikan sa akin niya. Bukton dito na ito. Ada siya na meron na sa nagdala. Yan, napakay ko na sa'yo. Ano na lang? Ito. Hindi mo na lang. Dati pa ito. Kaya lang. Mamay mo. Wala na case time raw. Wala kadawatan sa charger kaya nagsaksak na nagdila. Bula ka. Pwede ito bula. Ang kailangan ko. No, makamuot na baka. May mga 10, 20, 30, 50. Ano ba? Ay, magkanobo. Tama. Sige. Sas! Ako na pa ganang Sas! one. Sas! Oy! Sas! Dia! Aba! Sas! Ano, sa tres, sila pa ito mga. Oh! Pa! Kaya kaya nakabuhon. Wait, tayo wait, ba't ito yan? Matagin mo tayo. Gawin na lang kay Dian. Ano sa mga baba? Ano natin? Yan, pagpagkan yung mga kakaroon. Sas, kabuyag na gaya ni Guerrero, kay shiny. Wala big na sangit akong kamot ba? Dito, ali, be? Ali ka dito. Wala kita. Pwede ko man. Ali. Pero, ano sa kilid ihang hair? Ali, biyang. Wala na mga pang. Ali dito. Ipasita na to nga. Ah, hali. Oh, yeah. Ali, dito. Ali, fix na tong hair. Di para beautiful. Bidali. Ali.
Ito yung tita. Wow, kabaligan. Ito si tita. Ali, Hmm. ali. Adedit man, oy. Tagaw man, Ito si oy. tita. Tita ka. Sige na. Kaya pretty mo ito tayo. Kapis, tita ka. Tita, kapis, tita. Nasa mga baba, bebe? Baka ba, bebe? Ay, na ano man yan? Ano na? Wala nga, dito lang eh. Kaya nga. Oh, kasama din yung kwaro. Dasok mo na yung kwaro. Yan eh. Wala. Nagugo. Wala man dugo. Wala naman. Dugang dila. Yan taas na. Bangga siguro sa Nagos. straw. Oh, sabi? Yan, ito ang nagos. Ano, maganda ka naman po. Wala man, drink na lang. Drink water ah. Yung kuhan, ba. Kasama. Okay, mawala na lang. Drink water. Wag mo niyaya, gamay naman. Wala naman. Pikachu. Pikachu. Laban na kayo. Laban na yung pag-abot ba? Ano may mga pagihan? Sara na? Dala-dala, ang tatay dali na. May sila away na tatay pag-itin. Wala sila. Wala na, gawin nila eh. Dali? Palit na dali. Good evening. Good evening. Maulan na gabi. Thank you guys for watching. Watching. Tara mo. Washing the clothes. Washing the clothes.
Wash, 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 wash. Ah! Bata, gamit kayo na sa mga puti. Ay, nako. Ah! Ah! Ayun na na, ketchup pa ka. Suyop, suyop pa ka. Ito, suyop naman lang ng ketchup. Hmm. Nak, kali na. Ah, lagyan mo. Kalinak, kalinak. Kalinak. Kalinak, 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 kalinak. Yeah! Oh, na hello guys. Hello guys. Bia guys. Oh. Bia, Alibaba dali. Baby. Yes, sir. Yes, sir. Lagyan mo, ma. Hello, good evening. Unala guys. Good evening guys. Bia guys. Kiss me guys. Nanayayay mga kabi. Nanayayay mga ka. Bi, tudong tanaw na bi. Nada? Umauli ah. Hala ko, papa. Nasama dyan po pa. Dako, wala naman. Wala eh. Hubog ko naman. Oh my God. Ayayay yun. Wala. Ayayay dyan na yung baby. Small raman to, small. Small raman, small na guys. Ayayay ang baby guys. Ayayay ang mouth. Oh my God. Amo yan, red or yellow? Mama, red. Red, Red na mama. Yellow ka diya, yellow lang. Yummy yellow. Mama, red. Ala, red. Yummy Yellow ka red diya. na. Oh, red ah. Yellow, mama. Red can be. Wow, Yehey. yummy red, yummy. Red. Yellow. Anak, cheers. Yellow. Red. Yehey, yummy. Yummy man ang red na. Oh, red. Yummy na. Ano pa pa? Kiss biya mo. I love you. Pika. Love you. Tapos yes, papa, kita gamit papagtindi. Kiss na lang si Papa. Bisa nung Ah, very good. The kiss kay papa. Very good. Very good job ni papa. Anak, mama, here. Kiss, mama, here. Oh, please, papa, kiss. Si Papa Rodi ay. Si Mama. Oh! Si Mama po. Yes. Red yan. It's mine, Nabiya. Mama, oy. Yummy. Red, yummy. Thank you guys for watching. Bye-bye. Naman tayo bugot yan.